with reflector na din, na bulb type po. So as you can see, this is much visible, 90% visibility, mas wider po siya. And before nilalagyan po ito ng sticker na Mitsubishi, so ngayon, ayan, wala po. It also produces 99.25 power and a 200 Newton meter of torque. So guys, nandito po ang kanyang antenna. Ito siya. And then, it is also, has also 14 inches na ring lamp po. And black na din yung ating side mirror. And our handle is chrome already. And for the safety feature, meron tayo dito grab handle. So sa mga pikit na kagaya ko, ayan. Hawak ka lang dito. Tapos meron na din po siyang seatbelt dito sa driver side, even nandito po sa gitna at saka po doon sa passenger side. May mga grab handles tayo doon at saka dyan sa harap para mas safe po. So, itong pag-open nyo po ng door, vinyl type na po siya. Ayan. So, manual po yung adjustment ng ating side ng ating dito, salamin. So, ang purpose po guys nitong ating tali po dito, kasi dalawa yan may seatbelt dito, tapos may tali po dito, is for us, para itali natin yung engine pag iaangat po natin siya. So, let us try. I-unlock ko lang siya. Johnny! Ulit to. Hi guys! Tutulungan tayo ni Johnny kung paano ipakita yung pagbukas ng engine. At itali natin ito. So, yan. Okay. Ayan. Iangat. Tapos nauusog din yung seat nito front and back, di ba? Ayun. Yan. Okay. Tapos pwede mo siya taas. Wait lang po medyo. Yan. Ganun siya guys. Tapos yung purpose ng tali is para ikabit po doon. Thank you, brother, for more Mitsubishi information. Nandiyan lang po si Johnny ulit. And eto po, may air vent din tayo dito. Etong vent na to, ginagamit siya para kasi since nandito yung engine natin sa may paa natin, nakakatulong to cool our legs while driving. So, ayun. As you can see guys, may space siya in between kasi originally, ang ating L300 naman kasi is cab and chassis lang. So, our bodybuilder accredited are Almazora, Metro Builder, and sino pa nga yung isa? Nandito na din pala yung ating fuel tank. Nandito, open mo lang siya. Our tank capacity guys, it is 55 liters. And then for the suspension of the L300, yung front suspension natin is independent wishbone and coil spring, while yung rear natin is a semi-elliptic lift spring. Tapos yung front brakes naman natin guys, is 10 inches ventilated disc na siya, while the rear is 10-inch leading and trailing drums. So ayan. What's so nice about the L300 guys is yung maximum capacity po niya. 17 po yung persons na ma-accommodate niya, and take a look at this. Pag in-open yung door, wide po siya, pwede din natin ma-open yung kabila. So kung meron tayong mga kalakal for delivery sa business nyo, pwede nyo pa siya i-fold. Pareho, ayan, naka-fold na yung dito. Tapos, dito po pwede din para magkasya yung inyong mga kalakal. And then, meron din tayo dito madaming aircon vent. So, hindi ka na maiinitan talaga. Meron dito, meron dyan, tapos meron din dito sa side. So, it's all over. Plus, the aircon in front, papasok. Kaya talagang malamig siya dito. Tapos, ito, na din siya, black yung ating tawag dito. Apakan. Rust-proof na din siya. So, it's very, very nice talaga. Lalo na sa mga gustong magnegosyo. Ayan. So, 80-20 ang opening ng ating door. May lock siya, kaya safe.
Nandito yung clock sa taas and sa harap. Tapos, may light na din ang ating para dito sa ating plaka. So, ayan. In addition to that, guys, ang payload capacity nito is more than 900 kilograms or 1 ton. And yung volume niya is 6 cubic meters. So, sa mga gusto talagang magnegosyo, like yung mga naglalaro, sa grab dyan, this is really suit for you. Ito ay magandang kapartner nyo sa pagnegosyo